What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu, and I'm Japet, and welcome back to my channel! Yay! May game kami ngayon. Paano ba yung game natin, Bet? Ikaw na mag-explain. Palo-palo, guys. Palo-palo. Hindi. May game kami ngayon na ano? Bato-bato pick. Bato-bato pick with a twist. Ano ba yung twist, Tiu-Tiu? Ano? Ito. Please help me welcome Jimboy, the I boy. Tiu, ano tong dala ni Jimboy? Ito, mga weapon to. Uy. Ito yung Yay. pamalo, tsaka ito yung Shield. Kasi kung sino yung matalo sa ano sa bato-bato pick namin, Papaluin. papaluin. Tapos pag naka-shield siya, Walang point. walang point. Oh, ganun. Sample, ganyan Sampol, yun. sampol. Sampol. Sampol, bato-bato pick. 1, 2, 3, go. Bato-bato. Bato-bato pick. Wow! Bato-bato pick. Tayo balik ko. Asa, Tiu. Sige. 1, 2, 3, go. Bato pick. Bato-bato pick. Oh, ano? 1 point. So 1 point na yun. Pero pag naka-shield ka, walang point. Oh, walang point. Pero hanggang ilang point ba? 1 point lang. Oh, 1 point lang. Tapos pag natalo, May consequence. may consequence. Ano? Maghubad ng isang suot, No. tapos maglinis ng isang side ng car. So bali apat na side to, dito sa gilid, sa harap, dun pala. Tapos kabilang gilid, tapos sa likod. Alright. Sana all. Bad lang. Swerte Ah? lang. Swerte lang may-ari ng sasakyan ah. Oh, of course. Ay, sana all. Of course. Nakalibre ng ano? Libre car wash? Magkano ba yung isang 240. 300. car wash? Ah. Wow. Okay lang, ako mag-cameraman. TF sa cameraman. Sige. Alright, Glester Capuno, are you ready? Are you ready? Are you ready? Ikaw man? Ay, sabi ko, are you ready, pet? Oh, later na yan. Mapagano, isang gulo. Play. Advance. Japet Leo Capuno, are you ready? Yes, I'm ready. Just Glester Capuno, are you ready? Jimboy, the AI boy, are you ready? Super ready. Japet Leo Capuno, ano mensahe mo kay Glester Capuno? Good luck sa iyong noo. Japet, anong message mo kay Japet? Ay ha? Glester Capuno, anong message mo kay Japet Capuno? Isang balak alam. No. Isang buti ka lang. Isang buti pa lang. Alright, round 1. Start! Bato, pick. Bato, pick. One, two, three, go! Bato, pick. Bato, pick. Oh, wow! Bato, pick. Bundol. Bundol. 1, 2, 3, bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Kapag kung nitiw-tiw yung kagalingon. Balik. Sige. 1, 2, 3, go! Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Talo! Oy, wala trial. So yung consequence siya, maghubad siya ng isang anong suot niya, tapos maglinis na isang side ng car. Anong gusto mong ipahubad sa kanya? Boxers? Boxer, short. Maghubad ng short. Hala! Andam. Pet, ano nasa loob niyan, Pet? Wala na, Pet? Wala na? Natutulog. Ano nang papalinis mo kay ano? Ano sabi papalinis mo kay Anong side? Saang side gusto mo ipalinis, baby girl? Dito. Ha? Ay, dito na lang sa gilid para mamala. Lala, magbuot. Magbuot. Saan ba? Saan? Ano na lang, ano na lang. Sige. Ano na lang, kaya na natalaga. Oh, ang sabon. Uy. Ano nangyayari dito?
Okay, matamaan yung ilong mo. Ma-flat na, ma-flat. Ha? Kayo man. Assistant. Assistant, oy, kabo. Kabo. Pumulin mo. Pumulin mo. Wala, ang face mask. So, thank you, Subaru. Thank you, Subaru. Baka naman, no? Baka naman, Subaru. Huwag naman. Sige, bisita tayo doon. Mahanap tayo ng sasakyan para sa'yo, ha? Wow! O, tanggalin muna natin to. Ayusin mo dito ba? Okay, bossing. May challenge din tayo kay Tiw-Tiw para hindi naman wala pag may gawin ka naman. Doon ka sa kagilid. Tayo ka muna ng TikTok. 1, 2 katong. Sige. 1, 2, 3, go. I Feel like I'm drowning in the ocean. Pet, paano ba yun, Pet? Alam mo ba yun, Pet? Yung ay, so, anong sa'yo yan? Wiggle. 1, 2, 3. Wiggle. Wipe. Put down, wipe. Wipe. Nindot kaya ang sakyahan ni Roy kay Nighting din view. Swerte, no? Thursday. Sana all. Mautak talaga si Roy. Mautak. Ito nag-suggest kaya siguro. Si Lester nag-suggest guys na gusto niya ng car wash. So, Tiw-Tiw, while waiting na matapos yung ang paglilinis, can you teach us one dance step sa TikTok? Isa lang. Like throw it back. Yung mga ganon. Paano ba yung throw it back, Tiw? Para pag mag-throw it back ka, ganun lang. Ganun mo yung mo. Patawan mo, tas ganon! Oh, James! Ganon! James! Testy. O, si James, turuan mo ha. Paano yan, guys? Ako nag-challenge talaga ako sa mga ganito. Nag-challenge talaga ako sa mga ganito. Get, throw it back. 1, 2, 3, go! Tingnan ko muna. Para ganon. Tapos ganon. 1, 2, 3, go! Mom, I love you, mom. Yo! Oh! Tapos. Di ba yun doon? Sige. Next step. Ganon, sabayan mo ng ganon. Whoa! Good 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Wow! Wait, teka lang. Magaling. Si Japet naman. Tingnan natin. Japet. Tingnan natin kung marunong ba ito mag-throw it back. 1, 2, 3, go! Oh! Imo. Pakita mo. Ano mo? Oh! Parang gusto lang mag-CR ah. Ang sakit ng likod Parang ko. manok yun. Round 2. Oy! Fight! Bato, pick! Bato, pick! Bigig! Ang bilis! May magbubutubad dito. Bato, pick! Bato, pick. Nagbaylo sila kay Hong Giswap. Pilit na to. Ano to? Ha? Wala. Invalid. Invalid. Nag-iibki ang isa. 1, 2, 3, go! Bato, pick! Mana mo? Mangali yung kawat. Tigil dyan. Bato, pick. Ina na kayo. Wala. Nice. 1, 2, 3. Bato, pick. Wow, wala. Pili. Apet. Nag-celebrate. Pet, anong gusto mong hubarin niya, Pet? Hindi ako makapag-shield kasi kinuha niya. Lahat, isa lang. Grabe lahat. Oy! Ano yun? Nakita, Snake? Wala nakita. Wala nakita. Saan nilinisan? Oh, Apet, anong side gusto mong palinis kay Glester? Ito pet no dito. Taas, isa lang. Side. Side lang. Side. Lahat? Si Glester Kapuno kanina, Pet. May tinuro siyang step kanina. May isang step ka bang pwede i-share sa atin sa mga viewers natin? Anong step na gusto mo i-share sa kanila? Mga TikTok na dance mo? Okay, isang step lang. Lo! Adi din. Paano, Pet?
Okay. Oh. Anong tawag sa step na to, Pet? The bumpy bum. Ha? Oh, James. Oh, nanamin pa. Oh, James. Yes! Paano sundin mo si Apet? Na-challenge yun talaga ako. Nanamin gitu. Okay! 1, 2, 3, go. Paano ng tubig? Pero ba? Snake Princess, hawakan mo muna yung boxers ni Apet. Okay! Alright guys, so this is the last round. Last round! Kung sinong matatalo, siya maglilinis ng whole car. Siyang tatapos. Siya yung tatapos. Muhapak, kinay muhapak. Talunin mo para matalo yan. Last round. Bato, pick. Bato, pick. Bata! Congratulations, Japet, Leo, Capuno at dahil Thank you so much for watching guys. Yun lang po yung vlog namin ngayon. Kaya hanggang sa muli. Paalam!